babae ka. Ngayon, anak ka, ngayon, nagkagi kay tattoo, anak. Oo, kay, actually nga pa'y mas lala sa ako ang depression. Hapit ko mabuang. Tries ko nag-attempt na mag-suicide, pinakamatay. Shit, nakaingon din ko isugad eh, naku, kay nga na sulod sa kong nauna. Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. And welcome to another episode of Chit Chat. Karong adlaw, makauban nato ang isa sa pinakakuyaw nga musikero dinhi sa Mindanao. Among pag-iistoryahan kung unsa gyud ang rason kung anong mihawa siya sa bandang Kuerdas. Iya hapong i-share sa atoa ang iyang kinabuhi isip usa ka bipolar o kung ginaunsa niya pagsukol ang iyahang severe depression. Masulti gyud nako nga kining bayhana fighter kayo. Tara, ubanikan ninyo and let's have a chit chat with Christine Laila Hermosissima, also known as Isla Houdini. Who's got the herb when I'm dry? Yeah, yeah, yeah. So, si Isla, dugay namin yung magkaila 1972. Daghan kay emotion na pwede na ko ma-express. I am thankful, nagpasalamat ko kay Chito. Mga siguro mag 5 years na dahil, no? I think mag 5 years na rin yung magkaila ng Isla, dagaan may agian ni Isla as friends. Grabe. Benefits. Pero grabe among pinagsamahan, grabe among ipagdaanan ni Isla. So, I can say nga almost 80% sa imuhang pag-grow, sa imuhang career na ako dito. Oo, dito na nasaksihan ako ang iyang pag-evolve into an artist. So, you started sa social media. Social media 2018. Kuhaan pa ka ito. Videos. Right. Dito ka sikat kay ka sa una sa Facebook tungod sa imuhang mga videos nga ato nga bugal-bugal yung kapibaba. Madyan mo mga lalaki, di kumanin yung yung nabibiyaan. Di pa yung mininiilisan mga Tunguhay po taas, tunguhay po bastos kay mo, gagmabakan mo uli na. Oo, gito siya, dito ko nagsugod. Kaya naman guys, part sa kong kanang kinabuhi sa ko ang pagkain. Yung anak di ko bugal-bugal kayo na. Pero, ang good karoon bugal-bugal. Mga real talk man itong imo nga sa una, no? Mga real talk na ginaging imo og comedy. And this lasted for, I think, 2 years, right? 2 years lang, and then naglaylo ka. Anong naglaylo ka na? Kung sina-feel ni mo ato? Katong maganda time kay Murag kanang dili sa inyong kuwana, pero Murag dili usahay pud ba nagi time sa imong life nung nga kanang dili na sa puro paraani, ana, dili lang kami pakatawa, ana good kay lisod biya inigawas mo sa social media lahi ka mga personality o lahi ka ba. So ang gina-expect sa tao kay yun ana ka, pero alam mo koy sa ubang tao ang sa kuha lang sa coping up lang nako ka sa akong sarili ana. Katong time na naglaylo ka sa social media, I think nagsunod lang tato, right? Nagsunod tato nga na-burn out gid ko sa ako ang career sa social media because that was in 2018. Ang imuha is 2018 po ba to? Yeah, 2018. The same year nga if not 2018 ito 2019 nga na-burn out ko sa ako ang career sa social media. So akong gibuhat na itong Siargao. I discovered Siargao, dito ko nag-heal, dito ko wala ko ga social media, wala nag-apply ko as a kanang mura o trabahante sa restaurant dito. Nagkita pa ta dito, right? And then a few weeks after or a few months after, na-surprise ko because gibuhat po nimo tong ako ang gibuhat nga nag-settle ka sa Siargao. Okay. As a musician. Oo, as a musician. Wala gid ko kay ilab yan dito. Pagkatulog ikan Cebu, dito na ko nagtayog stop na to. Sige, mag-ilo na ako karon kay marakapoy naman. Yan ang dili gid biya pero may ang life malipayon na tao, ano ba? Yes.
So ako kay, lost kay ko kay, namatay sa akong papa. So, mo itong isa sa akong mga pamaagi nga. Na makakot ka. Oo nga. Kasi move on dahil ko ano yung lugar. Katong nag-Siargao na ka, you became a musician in Siargao. Dito ko start. Yes. Kumusta yung experience dito dahil? Did Siargao change you? Kung sino mga realizations din mo sa Siargao? Pagkabot ako Siargao, I was nobody. Right. Tapos, i-try lang na ako ba nga, kung usang music nga dala na ako, i-try na ako kung ma-apply ba na ako atong mga coins. So ako nangita akong trabaho, nag-apply ko, kanang dili ko ba nga kung life pala, higit kayo sa syudad, nag-apply ko trabaho, nakatrabaho ko sa tattoo shop, niya. Ang akong music, at akong trabaho, igabi magtukar. Tapos inigkabuntag na ako sa tattoo shop, mag-work, ano ba. So, dito gid ko na-open sa mga musician nga, from Boracay nga, nagbalhin sa Siargao, magin. Uy, yun ani ang among music, grabe kayo ba nga. Wala gid ko nag-expect na hangtod karon dala-dala na ako ang ilang regalo na gihatag ba nga. I-open nila sa ako ilang kalibutan, uy, yun ani ang kind of music na amin, nga na title songs, nga na. You found the community in Siargao. Kung si mga instances sa Siargao nga na feeling mo nga what's happening to me, nga mangyayari ng moments. Di pala, hubog mo yung kay ko dahil. So, syempre, mahal kayo ang lugar, di ba? Right. Grabe kayo na ako, dagang kayo kugluwas sa sarili. So, nahitabo nga, happy pag yung kumamatay, kaya na-disgrasya biya ako. Tama, na-disgrasya ka dito. Moto isa sa reason nga, kailangan po na kumawa sa island, kaya toxic na mo siya. Ganun na, when did you realize it was becoming toxic for you staying in Siargao? Dili na ako umano ko self ba nga, grabe na ako mag-party. Nawala na po ka sa Pasig. Ang disiplina sa sarili, imbis kaya kang to is mag-work, sila ko mag-hilom, peace of mind. Sobra lang kapalahubog ko dahil. Ang akong experience man pugod sa Siargao, there are only two directions when you settle in Siargao. One is when you really want to find peace of mind. The other one is if you just really want to party. Nga usahay, it would really become toxic because we have to admit it, when you drink too much ang alcohol, depressant ba yan na siya. So it will mag-trigger good. If you're depressed, mas mo-trigger ang imong depression. So, ang Siargao, mo din namin ginatawag nga, not really like, I don't claim ha nga, like, you know, I'm a kanang kuhan sa Siargao na nagdugay whatsoever. But sa akong mga friends, namin ginatawag na, if you feel like you're becoming too toxic in Siargao, the island has its way nga luwaon ka. So you went back sa Davao, ibalik na ka. That's when you became part of one of the famous or popular bands in Mindanao, which is Kuerdas. Nagdako kayo siya ang impact sa life. Dito gid ko na kanang na-train maayo. First Bandang ko siya niya. I claim it nga kapunta ng mga tao. Grabe ka na music junkie, ang ilang vocabulary sa music eh. Mga hagid sila ba? Kasi ako kay, kanta lang, tukar lang, walay ka, kuan-kuan. Dito na ko nag-start nga, inang-ani ito yung butang sa music, inang-ani ko giday. So dito gid ko dahil nahasa utaman. Dako ang natabang sa Kuerdas. Dako, super. Pero recently, nihawak ka sa Kuerdas. May pwede ba naman mabala ng rason kung ano niya? Joining magod sa Kuerdas, time ka lang sa ako ang gig. Grabe, di siya ka fully loaded. Tapos in December up to January, ano ba? So ako na lang usa nabilin, kinaghawak ko itong isa ka vocalist. Si Kakang. Naghawak ko ito siya. Tapos na-burn out kami ba kayo? May issue sa banda, di gino siya malikayan. Siguro, wala lang may kahulat sa time. Kaya ka lang, di ba kita ng mga banda magpuan magita nga, taas ta, siguro, ako muragi, kapoy lang po dyan ko sa sarili, nga I have to stop. It's not na greedy ko, kay nigawas ko, na solo ko, kay dagati kong madunggan, side to side na, uy, nga pa naghawa, nakadungin, so daw ako, kaya gusto daw mong mag-solo, yan. No, di man, kay, ako lang, gusto na ko makita kung sa kong worth. Right. Pero karon okay ang inyong relationship? Oo, ang parting naman sa Kuerdas, okay kayo. Okay raman, lagi yung mga dili pa kasi tanay. Pero at least sa storyahan na mo, ako wala pa akong mga tao, dili ko magdumot dahil. Kung na mo ikasukot, dali na kung maayaw bitaw. Tanong, kasi mauno na lang ako, balanser ko na ako ka naman magtuyan ko na ko, gano'n siguro ang kinabuhi dito. Good.
if naka-message sa imo ang mga bandmates na wala dito na sultin, masama tayo yung message nila. Kuan, huy makagasyo mo hila ko. Thank you kay nakakita gigong family nga kanang kanang family na ako nga wala na akong gi-expect na yung ani day. Grabe ang growth, grabe ang kanang although dili gyud ta ninyo magkaila sa dugay na panahon, grabe inyong health and I love you guys. And they were there last year when you lost your mom. Oh, naagit sila. Sila ang naabot sa imo the story you were together. Also not just Kuerdas but a lot of Mindanao new musicians nagpakita gito sa podcast. Thank you kayo. Grabe, thank you kayo. Na-mention naman din na to si Ethan, si Mama ni how are you now? Have you moved on sa pagkawala ni Mama ni? Kailangan din ko pa ilakon. Okay, nakutan na lang. Dili. Wala pa. Kahilak mo po ito eh. Kasi ako, kuhan kay kung nga tao, grabe na ako ka-emotional na tao. Kung mama ang istoryahan. Although she's not my real mother. Right. Iksoon siya si Muhang biological mom. Ako, totally wagid ko ka-move on kay ang iyahang mo passing kay kanang dali na kaayo ba murag is kakuan lang ba shit may tabok gid yung kay mama ko ako dai muna akong pinakahadlupan na may tabok sa one of my greatest fear mawala siya kay siya akong kusog ba siya gid ang nag-mood sa kanang kung guma sa inahan na inahan gyud nga like yun. Isabot yun ka ni Mami. Isabot mo yun ka ni Mami. Kay, I mean, we have to admit it. Ano gid ka, matigas gid ang imong ulo. Spoiled brat. Spoiled brat ka, but Mommy was there. As in, isabot yun ka niya dahil. Super. Like, wala ka o black sheep nga, dili lang once na wala. Sige kagkawala si kawala, but your Mommy was there. Nagahulat si Mommy. If there was a lesson that you learned sa pagkawala si mga Mommy, samtang wait pag yun yung mga loved ones, babati yun sa ilang ipakita yun samtang napaka-oras kayo. Di mo gudin mo mabalaan ang panahon mo. Ito yung, mo na unta ito start eh. May nanak ko dali ko kung pangarap na ano dali. Tapos, grabe. Ang pagkawala ba, because you were very vocal about this in mga social media. You were diagnosed. Bipolar. Yeah, you were diagnosed with bipolar disorder. Severe depression. Severe depression. Sa una pa lang itong magkauban na, wala ka na diagnosed pa ito, di ba? Oo, wala. Pero mas ma-feel naman good na ako. Ako sa una depressed. Pero ikaw, ma-feel din ako mas dala ang depression and bayhana. Oo, makaingon ko. So finally, when you were diagnosed, and then ang passing ni Mami, ang pagkawala ba ni Mami nakadugang si Mami depression? Oo, kay actually napay mas lala sa ako ang depression. Kapit kumabuang itong pandemic. Why? 3 days ko wala tulog kay feel na ako naisikitan hindi na ako makatulog as in nanakay mga kuan hallucination. Grabe hadlong kaayo dili ko makatulog kung wala siya. So kabalukon sa ako ginom sige ra magud kog inom palahubog kaayo. So wala po na ako siya gi-search. Ang ako lang siguro depressed ko. I thought na ang alcohol makatanggal. No. Grabe kay siya. It's depression. When did you finally decide na magpa-check na sa psychiatrist? Katong after sa akong mga hallucinations. After din siya namatay kay natin time na ano mo good kay time magilayo man ako sa sarili ba gusto na ako isa mag-lock na lang ko cellphone na lang ko napa sa kwartas ato so dito ko nag-on mga kuya ka ng as in a month November malala naman last year thrice ko nag-attempt ako suicide ako matay shit nakaingon di ko isugad na ako kay na sulod sa kong nauna as in nagplano na ko kung asa ko magpatiwakal ginaako na Lord please tabangi ko so nakoy namit na tao yes also bipolar na siya ADHD so yun siya wait may magpa-check ka so dito na ako nag-start ko when you found out sa severe depression siguro mas
mas masabtan ako nga marag I think dili ka ma-shock because sa una pa lang kabalumanta nga there something is wrong about us. And when you found out that you're bipolar, what did you feel? Nalipay biya ako. Na bipolar ka? Dili, nalipay ko nga nakabalo ko kay question biya ginawa ko sa if you're bipolar. Oo, kaya ang Usa ditong mga signs nimo sa una na nakaingon ka nga marag shit, I think I'm bipolar. Okay, kapila ka day, nice kay siya kung ma-diagnose ka kay makabalo ka ba, matubag imong answer kay naa siya, for example, ingani na feeling, lipay kay kakaroon, magkalit nagbaba, imuhang mag-meltdown na magkalit. Tapos, magstay siya glo, malipay na po ka, baba, and even sa decision making, diya siya ka nang, murag libog good kay parang kailangan ko na akong magpa-check. Murag libog yung biya kay Murag kailangan ko na akong magpa-check. But for someone nga diagnosed with bipolar disorder, kung saan dapat mabalance sa mga tao dili? Ano mo good? Kung ang isa ka tao, na siya yung bipolarity, lisod siya sabtun. Kung ikaw na tao, makita mo siya na siya, there's something wrong sa iyong batasan. And you know nga, wala ka tayo nga kumpara sa attitude na gano'n. Mas masabot na lang ka ba na okay, dili ko na ito mabala ng story sa mga tao. Judgmental yun yung tao yun. Number one, judgmental yun ang tao. The way ka mo storya, the way ka mo act, ma-judge din sa tao. Talking about judgmental people, dahil someone bashed you because of your tattoos. Tungod si muhang daghan ka tattoo, di ba? Ano na dyan ka, portado. You know, tantag ka sa lawas. What happened? What happened exactly sa katong issue? Actually, hate ko na kay nagin na sa Filipino trait din siguro na. Alam, grabe sila kaya, uy, babae ka. Anak ka, kay tattoo, na. Kabalo ka sa unang mo react ko kay gusto na ko i-educate o uban nga sa akong social media kung paano ba. Kanang open your mind, ingani ang art, the way mo ingani. So, gamitan na yung ka o kanang relihiyon, So, ako, dili na ako makidebate, Karon, ikapoy na ko kayo, marag tanang tao karon sa generation, marag halos na ito ko, okay na. Medyo na-edukar na gamay sila sa iyong nga, this is art, ano mo gini. Pero for you, aside from art, kung sa mga tattoos para sa inyo? Tattoos? Dili naman siya art para sa kuha, dili ko mag-express ng debate. Okay. Dili na ako makita kung pagka-creative na tao, kung gusto ko mag-endure o pain. Okay, dahil daghan king salamat. Daghan kong nakatunan sa imo ha. Right now, as proud kay ko because continuous ang mga projects ni mo, no? Give bless ni Lord sa mga projects, no? Salamat kay mga proud. I love you. I love you guys.